Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Hello, Huwag ka na pumunta. Hindi ka na din aabot. Sasakay na ako ng aeroplano papuntang Cebu. What? What? Narito na nga ang ating pakabangan bukas sa abot kamay na pangarap. Aligaga nga itong si Moira na naghahanap dito kay Doc RJ pagkatapos nang nangyari dito sa East Ridge Hospital. At dahil dito sinubukan naman na tawagan ni Moira itong si Doc Ray Meneses baka sakaling magkasama daw sila dito ni RJ. At ito na nga at hindi na nga nagkamali itong si Moira sinagot nga itong tawag ni Moira dito kay Doc Ray. At dito niya nalaman na magkasama nga sila at hinihingi ni uh, Moira ang lugar kung saan daw sila naroon dahil po puntahan daw niya itong si RJ upang makapag-usap nga sila. At ibinigay naman ni Doc Ray itong cellphone dito kay RJ upang sila na nga ang mag-usap. At dito naman na sinabi ni RJ dito kay Moira na wag na daw siyang magpunta baka huli na ang lahat dahil pasakay na nga ng eroplano itong si Doc RJ papuntang Cebu. At dahil nalaman ni Moira na papuntang Cebu itong si RJ ay dito naman na tila kinabahan itong si Moira baka hindi na niya makita itong kanyang asawa. At sinisisi naman ni Zoe itong si Moira na kung bakit iiwan sila ngayon ni Doc RJ. Kung nalaman lang daw ni Zoe ang plano dito ni Moira ay hindi daw sana aabot sa ganoon na magagalit ng husto itong si Doc RJ dito nga kay Moira. Nang sabihin nga ni Moira na pupunta nga daw sila sa Amerika at doon na manirahan kapalit ng kanyang pagbayag na magiging magkaibigan daw itong si Lenet at itong si RJ. Samantala, tinuldukan na nga ni Annalyn Santos ang pagiging magkapatid nila ni Zoe dahil nalaman nga ngayon ni Annalyn na hindi pala itong si Zoe ang nagsabi sa mga pulis na kung nasaan nga siya. At dito nga nabinalot ang puso ni Annalyn na galit dito kay Zoe at sinabi na simula daw ngayon ay wala na siyang kapatid. Atila, at nasakta naman din itong si Zoe dahil naiipit nga siya dito sa sitwasyon dahil sa kanyang ina na ayaw daw niyang magalit ito sa kanya. At hindi lang iyon. Galit na galit din itong si nang malaman niya kay Chang Susan na talagang lumabas din ang tunay na ugali dito ni Zoe at manang-mana nga kay Moira na sobrang sama dahil nagawa niyang ipahamak itong si Analyn pagkatapos nga siyang iligtas nito. Samantala, matagumpay naman ang operasyon dito ni Analyn dito nga kay Aling Melba at dito naman na uh, nagpapasalamat itong si Doc Lindon kay Analyn at inaya nga itong si Analyn na samahan nga itong si Doc Lindon na magpa-rehab kung saan ay tila um, nagpapasalamat na kung bakit nanjan itong si Annalyn para nga kay Doc Lindon. Samantala, hindi nga mapakalitong si Moira ay nalaman niya na naroon pala pumunta itong si RJ sa bahay ni Lynette at sakto naman na naroon nga itong si Dok Carlos Benitez at dito na nga nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan at nagtatalo ang dalawa dahil nagtanong itong si Lynette na papaano daw nalaman ni Moira na kung nasaan itong si RJ na wala naman daw siyang pinagsabihan bukod kay Annalyn ay bukod kay Lynette at kay Carlos at dito sumagot itong si Carlos kay RJ na pinagbibintangan ba daw siya na siyang nagsumbong kay muera at dito na nga na sinuntok agad ni Carlos Benitez itong si RJ at syempre hindi naman magpapatalo itong ating bida at gumanti rin ang suntok dito nga kay Carlos at dito naman na uh, humarang itong si Lynette at pinigilan ang pag-aaway ng dalawa dahil tila tumitindi na rin dahil sa pagsiselos nga dito ni Carlos Benitez kay RJ. Yan po ang ating pakatutukan bukas. Kung makakarating na nga ba itong si RJ sa Cebu at makakapiling itong kanyang tatay na si Don Pepe. Yan lang po at marami pong salamat sa inyong pananatiling panonood dito sa Kimotin Channel. Hanggang sa muli, bye bye! bye.